Hello guys! I-share ko lang ang DIY na pag-install ko ng aking aircon na window type. Nag-rent lang kasi ako guys, tapos bawal magbutas at ang aking bintana ay naka-jealousy. Ay, naka-jealousy yan. Jealousy din to, nilagyan ko lang ng insulation foam. So dito bali apat na jealousy ang tinanggal ko para magkasya ang aking aircon. Yan. Tapos yung butas niya dito guys, ano naman to halos kalahati yata yung butas niya dito na pasok pa dito sa room, tinakpan ko ng duct tape, pero may butas pa yun dun guys para makakaigo pa siya ng hangin. Dito din sa taas may butas din to, tinakpan ko rin pero may butas pa rin na nandun sa labas. Tapos dito naman sa likod niya sa kabila, yan, ganun din to, tinakpan ko, pero dito yung may butas din siya dito na mga maliliit so nalagyan ko ng box para makahinga. Yun. So tapos dito lagyan ko ng mga pang ano sa mga butas-butas ano talaga nito. So yun guys, i-share ko guys para may idea din kayo sakaling katulad kayo sa akin, nagre-rent lang tapos gusto mag-aircon, bawal magbutas, tapos naka-jealousy. Sa likod nito guys, nilagyan ko ng L bracket para patungan ng aircon. Yan doon, kulay white yung guys. Kulay white na yan, 4 na piraso. Tapos dinagdagan ko lang nito para support na rin itong ano. So yan guys, maraming salamat, bye bye.